Sili tayo ng mga idol. Inilaw na isdang pilayan mga idol. Ito ang kaniyang kanin. Kain po tayo. Tama-tama lang ang kaanghang mga idol. Pagpalami na. Sarap to pang isda mga idol pag kilawin. Ayan o, kanyang balat. Pidlayan. Anong tawag sa inyo? Sa amin sa Mindanao, pidlayan. Kalami ah. Silira yan pang palasa mga idol. No, sausaw lang to sa sausawan ng sili. Kahit ang dayon. Ah. Pagkalami ah. Lami kayo sa ipari sa bahaw mga idol. Ang kinilaw pag sakto-sakto lang ang sili. No? Sarap. Sili gyapon. Ang palasa.